So this time, tuturuan ko kayo ng iba't ibang way ng pag-denote kung ano ang isang derivative. Ang alam nyo lang, kung meron kang derivative of 3x with respect to x. Tingnan nyo kung paano basahin na. Derivative of 3x with respect to x. At the same time, yaan ay equals lang sa f prime of x. Okay? At the same time, ang f prime of x ay equals lang din sa y prime. Isa pa, equals lang din po yan sa derivative of y with respect to x. Nakita? Derivative of y with respect to x. At the same time, equals lang din yan sa derivative of f of x or function of x with respect to x. So, yan po ang iba't ibang way ng pagsulat or pag-express ng isang derivative. So, for example, I have y equals 18x squared. Pag sinabi sa ating find y prime, ang pinapahanap lang sa atin ay yung dx or first derivative. So, ang y prime ay derivative of 18x squared with respect to x. Okay? So, ano ang mangyayari kapag ganyan? Bababa yung exponent, mumultiply ka, at dahil may bumaba na exponent, magbabawas ka ng isa. So, it's 2 times 18x or simply 36x. Okay, so ganyan po. Paano naman kapag ang ginawa sa atin ay find f prime of 2 if f of x is 5x squared. Okay? So, hanapin nyo muna yung f prime of x. Ano po bang f prime of x? Eh di ang f prime of x ay derivative of 5x squared with respect to x. Again, ulit lang natin, bababa yung exponent na 2 times 5x, may bumaba, magbawas ka ng isa sa taas. So, 10x. Yan po ay f prime of x. Para mo hanapin ang f prime of 2. Ang ibig sabihin lang po na ay yung x din ay papalitan mo ng 2. Kung naaalala nyo yung pinakauna nating topic about functions, ganun lang din po ang gagawin natin. F prime of 2 is equals to 10 times 2. Is equals to 20. Okay. Pag ganun, tapos na po. Paano naman kapag ang pinag-uusapan natin ay order ng derivative? Okay. Ano kayang order ng mga to? Dx, y prime, f prime of x. Diba? Lahat sila may exponent lang na 1. So, yun po yung tinatawag nating order. Meron po kasi tayong tinatawag na higher order derivatives. Meron tayong y double prime, y triple prime, y fourth prime, 4, 1, yung I, Roman numeral I, tapos V. Paano kapag 15th prime? Eh di y, x, v. Dahil ang x ay 10, ang v ay 5. At the same time, kapareho lang po yan. Kung meron tayong y double prime, kaparehas lang yan ng f double prime. Kaparehas lang din po yan ng yan. Or, yan. Pare-parehas lang po silang lahat. So, paano po solvein ang ganyan? So, for example po, binigyan tayo ng f of x equals 3x raised to 4. Find f triple prime.
ibig sabihin po niyan, kung ilang prime 'yun, ganun kadaming beses kang magdi-derivative. So hanapin muna natin ang f prime of x. So yung unang derivative, bababa po yung 4, 3x, 4 minus 1, 3 na lang po. So meron po tayo ngayon 12x cube. Yan ay first prime. Paano ang second prime? Ang mangyayari po, bababa po yung 3 or i-derivative mo yung first prime. Yun po ang ating double prime or second prime. So, ang mangyayari, bababa po yung 3, 12x squared. So, meron tayong 36x squared. Double prime pa lang po yan. Ang sabi sa atin, hanapin po ang triple prime. So, para mahanap mo ang triple prime, i-derivative mo ang second prime. So, bababa po yung 2, 72x, 2 minus 1 is just 1. So, malinaw, ang mangyayari po ay 72x ang ating triple prime. Paano kapag ang pinapahanap sa atin ay f triple prime of 1? Di ang gagawin mo lang, yung x po dito ay papalitan mo po ng 1. 72 times 1. So, ang f triple prime of x of 1 is just 72. So, copy. Okay, so next topic po natin ay yung tinatawag nating parametric equations. Ang parametric equations po ay ang case kung saan ang x ay function ng t at ang y ay functions din po ng t. At kailangan mong hanapin si derivative of y with respect to x. So, paano po yung gagawin natin dyan? So, example, ang x po natin ay 3t squared. Ang y natin ay 4t squared. So, hanapin mo po ang derivative of x with respect to t. Tingnan nyo ha, baka kasi nasanay kayo na laging with respect to x. Pwede naman pong with respect sa ibang variable. So, ang ibig sabihin lang nito, ito ay i-derivative mo with respect to x. So, bababa po yung 2, with respect to t. So, bababa yung 2 times 3t, 2 minus 1. So, ang derivative of x with respect to t ay malinaw na 6t lamang po. Dito naman, ang derivative ng y with respect to t, bababa yung 2 times 4t is equals to 8t. Okay? Ang kailangan nating hanapin, tingnan nyo sa pinakauna, ay derivative of y with respect to x. Posible bang gawin yun in the case na ang x at y ay naka-express sa t? Posible po. Kung titingnan ninyo, dy dt over dx over dt, makakancel lang po yung dt at ang lalabas ay dy over dx. So, malinaw, ano yung dy over dt? 8t. Ano yung dx over dt? 6t. Cancel lang po yung t. 8 over 6. Ang matitira lang po dyan ay 4/3 kapag sinimplify natin. So, again, yan po ang tinatawag nating parametric equations. Again, as a review, ang parametric equations ay kung saan ang x at y ay ine-express as a function of t. At kung saan kailangan nating hanapin ang derivative of y with respect to x. So, dito nga sa ating example, ang x ay 3t squared. Kailangan mong kuhain ang derivative of x with respect to t. Okay? Masanay kayo na hindi lang po sa x ang ginagamit nating respectable variable.
Okay? Bababa po yung 2, 3t, 2 minus 1. 60 po ang dx over dt natin. Pagdating naman sa y, kukuhain mo ang dy over dt, bababa yung 2 times 40 equals 80. Para mapalabas mo yung hinahanap natin na si dy over dx, ang kailangan mo ay ipag-over mo si dy over dt at si dx over dt. At kapag ginawa mo po yun, dy over dt all over dx over dt, makakancel lang yung ating dt at ang lalabas lamang po ay dy over dx, which is yung hinahanap natin kanina. At kapag ginawa mo yon, ano si dy over dt? 80. Ano si dx over dt? 60. Makakancel lang po yung t, i-lowest term mo lang to or isi-simplify mo lang kasi ganun po sa mathematics. So, ang lalabas sa ating final answer is that the derivative of y with respect to x, given that our equation is parametric, is simply 4 over 3. Again, ito po ang ating parametric equations. Okay, so copy your notes. Bye-bye!